Pasintabi po sa mga nananghalian, inaalam na kung ang ulong natagpuan sa isang creek sa Makati at ang pugot na bangkay na natagpuan sa Bulacan ay iisang tao lang. Balitang hatid ni Bernadette Reyes. January 14 nang matagpuan ang isang pugot na ulo na palutang-lutang sa isang creek sa boundary ng Barangay Pitogo at Barangay Pinagkaisahan sa Makati. Sa pagsusuri, ulo ito ng isang babae na nasa edad 17 hanggang 18 anyos. Mahaba ang buhok at may tama sa kanang bahagi ng noo. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Southern Police District. May pangalan ng hawak ang pulisya sa posibleng pagkakakilanlan ng natagpuang ulo, pero hindi pa muna ibinigay ng pulisya ang pangalan. Ayon sa SPD, 7 pamilya ang umaako sa ulo. Doon sa mga claimants na natatanggal namin isa-isa. Kasi yun nga, sabi nung isa na yung nawawala niyang anak ay pustiso, while ito naman ay kumpleting ngipin. Isa pa sa mga inaalam ng task group ay kung sa iisang tao lang ang ulo at ang pugot na bangkay na natagpuan naman sa Santa Maria, Bulacan noong January 13. Wala pang resulta ang isinagawang DNA test sa ulo at sa pugot na bangkay. Patuloy rin inaalam ng pulisya ang motibo sa krimen. Wala pang hawak na sospek pero meron na mga sinusundang lead ang pulisya. We have to check kung baka personal or something to do with her job or pwede rin sa drugs. Inaalam natin. So ito yung mga possible motives pero medyo meron na kaming tinututukan ng how this crime came about. Bernadette Reyes, GMA News.